Ang init! Ang sigaw ng mga tao sa Pilipinas. At ano ba naman ako, naka-jacket eh. Kung sa inyo mga kasan, ako nga pala si Paolo. At dahil sa init ngayon, naisip ko, ba't hindi natin daanan ng mga nakakapainit din ng mga video sa internet? Mga hindi magliligtas sa'yo pag pinanood mo. Ito, mainit na kape. Okay lang ang lahat. Kaya, tinasimulan. Kobe! Ito, 3 points. Dagdag 3 points sa ligtas points mo. Pero siguro naman, diba? Malay mo, mahilig mo basketball yung kanyang binigyan ng ano. Ng bulaklak. All is up, the gold medal game is on. Pressure so that they can score in transition. And you remember nung tinalo ng Philippines ang Indonesia. Nagalingan na rin niya yung kanyang 3-point shooting. Bigla ako doon. Pero sige, sunod. Nakasalanan. Luto ka ngayon! Yan ang tunay na mainit! Ano ba yung speedrun na lang ito? Nakasama. Speedrun na lang itong Bawal Ligtas Challenge. Yun na lang pala title. Bawal Ligtas Challenge. Sunod! And you? Kabastusan! Your name is? Your name? I'm Slim sorry. Shady. And you? Mila. Oh, Mila. Okay. Mila. That's a pretty name. Very pretty Shut name. up. Nice to meet you, Mila. Wow, you very, very cute. Wala akong pinapanood! Ayaw ko lang maging bastos. Ang init-init, uminom ako mainit na kape. Yan ang tunay na Pilipino. Puro kasalanan sa quarantine. Ayan. Ano ba siya? Sobrang awkward pala ng mga yung intro ng mga ganyang video. Eh. Sobrang awkward. Ilan ba yung may pang-acting lessons eh. Sunod! Ay, bye-bye! Ay, sorry! Hindi! Walang nakakatawa dyan! Run! Well, diba? At least natatanggal nila yung kalungkutan kahit papaano. Diba? Wala akong masasabi dyan. Yan kay Edlin. Kung rapper nanay mo, lagyan mo ng beat. Hooray! Ayaw, Diyos ko, pagka umaga, ito na lang gagawa. Yung ginagawa na lamang palagi, barkada. Akala mo nakakatuwa ka ng tangin na mukha. Tingnan mo. Hooray! Happy Mother's Day, ma! Huwag mo gigisingin ng demonyo. Ang pagka-demonyo ng nanay mo. Naku, ma. Pasensya na, inay. Ganyan ka takamahal. Huwag mong gisingin si Satana sa katawan mo. Diyan, naging beatbox. Kulang katawan. Bakit ang dami utos ni nanay? Pero ang Diyos nga, 10 lang yung utos. Kailangan ako ligtas. Tama na. Sunod. Sir Sacho. Happy Mother's Day gone wrong. Ano sa mga nanay? Gagalitin nyo na naman nanay nyo. Hindi! Kasalanan na magsayo ng pera! Sana nilagyan niya ng tali sa ilalim kung hindi man niya mapansin. Wala na. Wala na. May makakapulot ng iba niyan. Surprise ka yan lang! Si Aketela na! Tama, surprise ka. Hindi niyo naisip na hanggang dulo tong plano niyo. Makalalakin yan dito! Okay lang, bigyan niyo na lang uli. Mga inaanak. Sige na. Ha? Tutula? Una ko. Ilang libo kaya yun, no? Pati yung sinabi! Nansakan na na eh. Eh, sinabing talan na hindi maganda. Malema. Ginawa sa mini-stop, yung mga box. Boy, hindi natin mahala siya. Wala na, may next Mother's Day pa naman next year, inay, okay lang yan. Hanggang sa muli. Sunod! Di mo agad sa akin sinabi! Tang ina mo, Jepoy Dizon.
ang pangit ng pagmumukha. Amen. Di ba galit na si Jesus sa mga pinaggagawa niyong kasamaan? Ano yung sinasabi mong pulubi at tagahugas ako ng Alam mo ba, pinggan? pulubi din ako. I was a beggar. I am a leper. You do not understand this. Nagyayabang You are ka closer pang to nilakad God. ka? Kita mo to? Hampas ko I sa do not have to pagmumukha be in mo, a village to be Tang closer ina to mo, God. Tama nga lalaban ka naman. ba, ha? Tang ina mo, mag-extend ka na dyan. Time ka na sa langit. Nadagdagan ko pala ng editing yung sarili ko. Kailangan ko takpan yun. May branding na hindi naman bayad. Kasalanan. Galing kay Clember. Yan. Sasabihin nyo bakit hindi kayo pinapapasok sa langit. Sige pa. Pero, di ba, hindi naman kasi ang totoong itsura ni Jesus, okay? Hindi siya Caucasian, unang-una. Siyempre, ang kilala sa atin, maputi siya. Tandaan mo na sa Middle East yan. Maitim dapat siya. Dapat kasi itim niya ang mga farmers na bilad sa araw. Huwag kayo papaniwala, mga westernized sa textbook. Tandaan mo na galing sa Middle East, Jesus. Pero, huwag kayo ma-offend. So, kaya kasi hindi naman siya yan eh. Di ba, ibabalik ko sa inyo ang mga ligtas points na nabawa sa atin. God. Alam ko, ay. Yan, sige, sa likod pa ng santo. Sige. Sunod. Okay, job. Pilipinas right now. Fire. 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 Ano mainit? Ha? Mainit pa nga ito kape ko, kulang pa. Mga foreigner, hirap na hirap. Galing kay Jerem. Record temperature have caused chaos in the London Marathon, which are dropping like flies to scorching 23 degrees. Mga mahihinang nila lang. Nagpapatawa ka ba? Tapos punta kayo ng punta sa bansa namin, di nyo naman kaya to. Sakop kayo ng sakop, di nyo naman kami kaya. Pareho kami. Hindi yan yung brand ko, pero ayun. Maraming salamat. Sige, Ruel. Hi guys, tara kain tayo. Kasalanan kumain ng tao. Green ba ang kamay ng mga sardinas? Anong kasuklam-suklam na yan? Parang naalala ko dito sa Guns yung mga nakakatakot doon ng mga karakter. Basahin nyo kung kaya nyong lumunok ng kumakain ng tao ng mga nilalang. Maraming salamat, Red. Sunod. Darrell, paano maging gago? Malamig pala to. Yeah. Tawa-tawa ka dyan pa. Ikaw binabaan ka ng Pag ikaw binabaan ka ng pahinante, yun ang sabi ko sa'yo. Napapa-off ka din. Pagod na yung mga yan, biyahin pa yan ng umaga. Well, okay, tama ka. Paano nga maging gago? At naging gago ka, magaling. Nagdag gago points. Hindi naman iniwala sa iya. Yan, di ba nagsinungaling din? Di ba si Doubting Thomas sa verso na hindi ko na maalala, si Doubting Thomas, di ba 3 beses na dinout si Jesus. Artikulo 1, yan ang aking alam. Kasi altar boy ako eh. Mga makasalanan, hindi nyo alam ang aking verso. Sunod! Galing kay Chims. Di po natatawa. Wala nakakatawa dito, hype lang. Ow! Ow! Copyrighted yan, kaya kailangan natin pigilan. Pero maraming salamat. Galing kay Hahain. Simula ko ni Chiawa, mga BTS Bayot, walang lahat. Sige, lahatin nyo na ang kasalanan. Buong Asia na ang kasalanan na to. Ang pinakamalaking kasalanan sa Asia. Okay na, kompleto na. Hapon, Koreano, Incheck. Yung buong Asia, mainit. Mainit din ang usapin sa ating dagat. Sunod. Okay. Saan to? May ganito rin sa UST eh. Alasan ata. Social. Malilate yung mga yan. Anong trip to? Yeah, bawas ligtas ang kanilang... Oh, yung amok na to, gamok ka. Ano? Takas mo man trip ah. Nawala siya. Op!
Gilid siya eh. May mga trip talaga sobra-sobra. Paano kung malilate na sila, di ba? Pareho dun sa kanina dun sa truck eh. Ito, binabaan siya nung isang estudyante. Sana binabaan ka din ng pahinante. Hindi natin kung mainom mo yung, yung malaking Yakult na yun. Sunod! Ano kay Dick and Bo? Kalbong Milo. Tumatake. Bastos! Lagyan mo ng bag. Bastos! Galing kay Dr. Geraldine. Paki-report po itong fake account na ito. Gusto ko muna halatang dami account eh. Kakagawa lang ng Facebook niya ngayon lang din. May problema po ba kayo sa breastfeed, mami? Bakit po wala naman? Sa breast mo. Oo nga, breastfeed ka. Saan ba nanggagaling ang gatas mo? Sa noo? Wala din po eh. Ilang taon na ba yun? 10 months. Maaari ko ba makita? Bas ko okay. Tamang galawan lang ng mga doktor. Na-update na-report na daw to. Kanya-kanyang paraan para gumawa ng kasalanan, di ba? Mga tao talaga makasalanan na nag-iisip pa din, di ba? Talagang ini-effortan nila eh ang paggawa ng kasalanan. Magaling mga anak ni Satanas. Magaling. Sunod. Okay, patayin na ng music. Yung mga gusto natin lagi ng breast meat, breast feed. Init doon at doon natapos sa ating bawal tigtas challenge. Kung gustuhan nyo pa to, huwag nyo tayo like, share sa mga makasalanan yung friends. Hanggang uminom pa akong kape, mainit pa to. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe kung hindi kayo maliligtas. Ay, nakalimutan ko pala sabihin, huwag nyo katang bumili na ating jacket. Dahil malamig sa impyerno, lalagay ko sa description. Sakto yan, sa tag-init. Father Paulul, namamaalam.